wala mga idol. Good size lang yung nadali natin ngayon, walang malaki. Pero goods na rin pang ulam. Na kasi pagpandaw ko, ang dami na palang pinaglatagan. Hindi kasi natin napansin kahapon kasi malaki yung dagat kahapon. Isang trap na lang yung papandawin natin. Nandun pa sa unahan. Mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Papandaw na lang tayo ngayon ng tatlong trap na malalaki. Dito ako naglatag kahapon sa spot na to mga idol, kung saan tayo nakadali ng malaki kahapon. Sana pala rin tayo ngayon. Ganda ngayon ang sikat ng araw. Alas 6 pa lang ngayon, alas 6 pasado. So, shoutout sa inyong lahat mga idol. Ingat-ingat po kayo palagi sa mga adventure. Lalong-lalo na sa mga solid na taga-suporta natin. Dito ako naglatag sa tapat lang ng barangay namin. Diyan yung barangay namin. Bali, may papandawin tayo dito unang trap. Ano? Pandaw na tayo mga idol kasi 3 bars na lang yan. Action cam natin. Meron mga idol. Ayos. Mamaya natin hugasan mga idol kasi naibsan na. Nandun lang sa unahan yung dalawa. Mga idol yung pangalawa. Meron din mga idol. Mga pinaglatagan siguro yan. Yung mga idol. Isang trap na lang yung papandawin natin. Nandun pa sa unahan. Sana makadali tayo ng malaki. Ang hirap pala dito mga idol kapag hibas. Walang sakyan na bangka. Napakalambot masyado ng lupa. Yung mga pinaglatagan na dito. Ito yung trap natin. Meron sa taas. Mamaya na lang may idol sa bangka.
wala mga idol, mga good size lang yung nadali natin ngayon, walang malaki, pero goods na rin pang ulam. Kanina kasi pagpandaw ko, ang dami na palang pinaglatagan, hindi kasi natin napansin kahapon kasi malaki yung dagat kahapon paglatag natin. Naka-4 na piraso lang tayo ngayon. Napakalawak dito ng ilog mga idol.